My achy breaky heart, I just don't think you'd understand. Oh yeah. But if you tear my heart, my achy breaky heart, it might blow up and kill this man. Maninim
Wish, wish, wish! Saan kayo ah? Lakasan natin, mother. Lakasan po natin. Ano po? Tayo lang po. Maraming salamat sa mga anak. Okay! Blow, mother! Blow! Isa! Dalawa! Tatlo! Palakpakan! At syempre! Mother! Meron pang isang surprise! Wow! Count of 3! Pakihila! 1, 2, 3! Hila! Ayan, syempre, mother, meron pong inahandang letter. Dito po natin nalaman kung sino po ang nagbigay. To my best nanay in the world. Una sa lahat, nais ko namin batiin ng happy birthday. I wish you all the best. Sana marami pang life na dumating sa inyo. God bless po sa inyo, Nay. Nay, maraming salamat po sa pag-alaga niyo sa amin, sa aking mga kapatid at sa family ko po ngayon. Maraming salamat po sa advice at pangaral niyo po sa amin. Hindi ko po makakalimutan yon. I thank God ho na blessed po kami kasi binigyan po kami ng nanay na katulad niyo po sa sobrang bait. Nay, lagi po niyo tatandaan na mahal ka namin. Nay, basta yung lagi kong sinasabi sa inyo na enjoy life lang po tayo. And always chillax. Hehe. Noon kayo ang nag-aalaga sa amin. Hehe, mag-aalaga naman kami sa inyo. Ayan, hayaan nyo, kami naman ang mag-aalaga sa inyo. Nay, andito lagi si Superman. Ayan. Hehe, mag-aalaga sa inyo, Nay. Muli, happy birthday. Enjoy your day from Bunso and family! Ayan, at syempre, meron po ba gustong mag-message para kay nanay? Wish ko kinikabagis ko. Na kabagis sa pila ko ang kadwa tapay di mabayag. Matagal pa tayo magsasama na duduwa ta nga rudon nga agdindin ng gayon. So, sa pala kumatik ka na kayo pinahapagos kay sa kang karad-kantangag na namin. Salamat. Ayan! Sino po ang susunod? Nanay! Sana matagal ka pang mabuhay para kasi pagka nawala na kayo, baka iba na yung panahon. Kaya gusto ko, nanay, matagal pa kayong mabuhay. Na nandito kayo sa yun lang ang message ko na nanay ko. Love you! Sabi ni Jiren niyo! Tinong-tungog daw yung anak ko. Kailan taping anak ko. Jiren, gusto niya! Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon dumating na ang karawan ng ating isang kapatid na si Stella Bersula.
Sana sa kanyang karawan, masaya siya. Makamit niya ang kanyang mga wish. Marami siyang mga wishes. At sana po, sa darating pang mga araw, meron pang susunod na ganito. At sana pagpalain siya sa kanyang pang-araw-araw na gawain para matagal pa namin siyang makasama bilang isang senior at isang kolektor ng Zone 1. Palakpakan po natin! Palakpakan! Happy birthday, Maring! Long live, Maring! Ayan, at papalakpakan! Okay, Mother, ano po ang iyong masasabi po kay Sir Fer na nagbigay po ng sorpresa sa inyong Salamat family? po, maraming salamat sa mga nagbigay sa akin. Sa inyong bunso. Paano? Lalo na sa ating bunso. Kasi Sa mga Sir anak ko, lahat, Fer. mga apo ko. Lahat sila. Okay na, Madam? Masaya kayo? Oh, masaya. Okay, magpapakilala na po ako. In behalf of Endenji's Flower Shop and Partinets, thank you, Sir Fer, all the way from Ortigas, Pasig. At syempre, naihatid po natin ang sorpresa na nais niyo pong ipahatid sa inyong mahal na nanay. Ayan, napasaya natin ang inyong mother. At syempre, ang lahat ng family dito ay sobrang saya rin, syempre, dahil, ayan, i-video mo sila. Magkaway-kaway kayo. Ayan. Ayan! So, happy 75th birthday, Nanay! Long live! At saka, syempre, enjoy your life. Yun nga ang sabi ni Sir Fer, okay? Okay! Masaya! Palakpakan! Yeah! Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali kita ay mamasdan, ligaya'y tila pa walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang
ako